Good morning. Mag-almusal tayo. Laki ng kulangot ko ah. Kain muna tayo bago tayo magluto ng ano. Uulamin. Almusal muna tayo. Ulam ko yung ano. Yung nahuli nung nakaraan yan. Katutoy ulam nito. Nagluto tayo ng ano, baboy. Kaya mag-almusal tayo. Ayan o, ayan o. Oh, Kuya Jun. Ay, si ano? Kuya Rodel ba? Yan ang napalanunan, love. Malaki. Napanalunan na ano, ulang baboy o yan o. Yun, 50 pesos lang tayo yan. Kaya di nalugi. Mga ano ba? Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ito yung napalanunan o. Yan o. 50 pesos lang. Isang ulo ng baboy. Kakalasin natin to. Para mamaya konting trabaho na lang. Every fight needs mending. Every star is an end. Like the sunrise and the sunset. That's just how it is. Love on borrowed time. Yan, maghiwa lang tayo ng mga yung karning lulutuin natin. Tsaka yung mga ingredients natin na ang sahog dito. If only it would last a lifetime. Umpisa na tayo. Luto. Yung ano, bawang sibuyas, sili, saging. Ayun, magluto na tayo. Ayan. Igisa lang natin yung ano, yung baboy. Ito pala yung ano, dirty kitchen pag ano, pag maraming pakulo. Dito ginagawa, sa kahoy kami gumagamit ng ano. Ayan. Probinsya ganito yung ano, pagluluto pag ano, kahoy ginagamit. Mas masarap daw pag kahoy ginagamit. Pero may silin naman doon, kasi ginagamit lang yung pag maulan. Yan, tinoasted ko lang siya. Tapos pag na-toasted na, so ako nang ilalagay yung tinanggal kong sabaw. Tapos sabay natin yung saging. Okay. Oh my God! Wow! Goods na yung luto natin. Luto na, lambot na. Natutunaw na yung taba sa bibig. Oh my God! Alam na kasi yun, kain na tayo.